Ako si Clarita Tira Balero. Nag-edad ako 27. Tao ako sa Nobyembre 23, 1924. Tumandok ako diri sa Barangay Balingasag, Bago City. Balingasag na barangay ang ako namutuan. Makitan sa syudad sa bagong katilawan. Suno sa istorya ang iyang halian. Mapatingalahan, balingag na alayan. Hulungayan tagapuan ang pangabubuan. Isang gagawang ingsugan kag ang ginhalingan. Masilot nga kalaparan sa kalukaan. Kamay aminorong ang iyang isuran. Sa palagyan sa tubig ginhalingan. Sunod sa istorya sa mga katigulangan. Antis magpuso'y buwat sa kadagatan. Balingag na suba-suba mabutlay nga langyan. Di nag-iskupi ang suno sa pagpanalawsaw. Sa mait-it na paghiban sa iyang pagtuhaw. Sa tungtiyempo, Kastilang hala ng ibabaw. Punos ang misteryo, ang iyang pagtuhaw. Sa pagligas ang tiniyon namin may musmagot. Sa pagluas ng taong na nanging mabituligon. Napabit sa bugma sa tagsaka tagipusoon. Sa giya sa tagtugas ang kaitaasan naton. Sa talagyan sa tubig ginhalingan. Sunod sa istorya sa mga katigulangan. Antis magpuso'y buwa sa kadagatan. Balingag na suba-suba mabutlay nga lagyan. Ako si punong Barangay Elmer Pondales, upod sa akong Barangay Council and staff. Nagligan nga din akong Balingasag ng puswat. Hospital, eskwelahan, nagpupot sa wasdam lang. Ang teknolohiya naghatag sa iwan. Isang pananagbanag na kilalaan.